Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon ay October 5, 2022 mga idolo. So tayo ay babiyahe ngayon, papunta tayo ng UP Los Baños, Laguna mga idolo. Pero bago tayo didiretso ng UP Los Baños, iikot po tayo ng Isabela. So ang magiging itinerary natin ngayon ay Ilocos, Isabela to Los Baños mga idolo. Ang taong nagtiwala sa atin sa biyaheng ito ay si Engineer Carlo Bisaya mga idolo ng ACT Kawayan. So papunta po tayo sa UP Los Baños upang kunin yung mga pina-quality control nila na mga makina ng hand tractor sa UPLB mga idolo. So ito pala ang kanilang proseso sa mga public bidding nila sa mga gobyerno mga idolo. Ang ACT Machineries mga idolo ay dealer ng multi-branded na motorsiklo mga idolo. Ibig sabihin sila ay dealer ng Honda, Yamaha, Suzuki, Kawasaki at iba pang mga motorsiklo mga idolo. Pero mas tanyag ang kumpanya bilang dealer ng mga reaper, water pump, shredder at iba pang farm product machineries na sila ang may gawa mga idolo, gaya ng hand tractor, thresher at iba pang pangangailangan ng mga makina ng magsasaka mga idolo. Ang kanilang mga produkto ay kung saang lupalop ng Pilipinas nakakapunta mga idolo, kaya nga ang kanilang business banner ay ang kumpanyang mapagkakatiwalaan mga idolo. Ito ay isang panibago na namang experience para sa akin mga idolo, dahil ngayon ko palang mapupuntahan ang UP Los Baños mga idolo, at syempre malalaman ko na rin na ganun pala ang proseso ng pag-check up nila sa mga makina mga idolo. So eto, tara na sa Isabela mga idolo. Dito sa paglagpas ng Patapat Viaduct mga idolo ay may gumuhong lupa mga idolo, at sana makalagpas tayo dito mga idolo. Nagla-landslide mga idolo. Wag naman. Nako, patay tayo. Bumababa yung lupa. My God. Ngayon pa. Wag naman. Bumababa yung yung lupa. Landslide. Yung kikitain ko pala sa biyahe na to mga idolo ay ibibili ko na ng floating feeds para sa aking mga hito mga idolo, kasi nga nahihirapan akong bumili ng floating feeds na tate dito sa Ilocos Norte. Pero yun nga, merong mga available na feeds, kaya lang hindi ako kumpante, parang nababagalan ako sa paglaki nila. Unlike dun sa tate, maraming mga malaking mga nagpifish pan na talaga ang nakasubok, at talagang garantisado na nila na maganda ang tate bilang floating feeds sa mga hito mga idolo, kasi nakuha talaga nila yung magandang formula ng ng pakain sa mga isda mga idolo. So mas believe ako na sa tate, kasi nga nung nag-umpisa yung kinuha natin sa Isabela, straight tate kasi yon, from booster 0.5 to starter tate, lahat yun ang bilis nilang lumaki. Pero yung mga sumunod na mga hito na natin na kinuha nating feeds ay galing dito, sobrang bagal nung paglaki, kaya yun, doon na lang ako kukuha sa Isabela.
ng ng tate na pits para pakain sa mga hito mga idolo. So ngayon pala naka-time lapse ako from Lawag to Isabela mga idolo, hanggang sa pagdating natin sa Isabela ay naka-time lapse itong itong video natin. So masyadong mabilis, pero tingnan natin, napakaganda kasing tignan ang from Isabela to Ilocos, ay from Ilocos to Isabela na time lapse. So eto na, buong buo to mga idolo, uncut. So yung 8 oras na biyahe natin from Ilocos to Isabela ay magiging 5 to 7 minutes lang yata mga idolo. So ito, talagang tinaga kong i-video to mga idolo para makita ko rin yung kung gaano katagal yung duration ng time lapse niya mga idolo. So ayan, nandito na tayo sa Rojas na. Oh, ayan, malapit na. So after 8 hours of travel mga idolo, nandito na ako sa Isabela. So ngayon ay magtatanggal lang kami mamaya ng upuan ni AJ, tapos larga na kami papunta ng UPLB mga idolo. Yun, tatanggalin natin yung upuan. Teka lang. Feeling mo kasama ka pa rin sa biyahe 1, no? Iwan na lang po. Yan. Ay. Kaya ulit si balay ko sa kabila. Yun, tinanggal namin yung isang upuan. Para kakarga ng makina. Sige na mga idolo, si AJ driver ngayon. Pilot AJ. Para malang co-pilot. HG. So ayan, si AJ muna ang magmamaneho. So winase natin yung yung biyahe natin mga idolo is about 9 to 10 hours ang estimated time of arrival natin sa UPLB mga idolo. So umaga na bukas tayo makakarating. So ayan, nandito na tayo sa Aritao mga idolo. So dito ang mga bilihan ng mga pasalubong mga idolo. So ito yung winis ko ulit, tingnan nyo kung gaano kadaming likuhan ang magaganap dito sa akyatan na to. So ito ang isang pinakamatarik na bundok dito sa Cagayan Valley mga idolo pag pupunta kayo. So magsisimula ang akyatan dito sa Santa Fe mga idolo hanggang sa tuktok ng Dalton Pass mga idolo. Yun, puro akyat yun. Tapos pagdating ng tuktok ng Dalton Pass, pababa na naman Dalton Pass hanggang Karanglan mga idolo. So ayun. Ito ang Dalton Pass mga idolo ay pinangalan kay Brigadier General James Dalton ng 25th Infantry Division. Siya ay napatay ng mga Japanese sniper noong Battle of Balete Pass noong May 16, 1945 mga idolo. So itong Dalton Pass ay kilala rin bilang Balete Pass noong una mga idolo. Ito ay zigzag road na nagdudugtong sa probinsya ng Nueva Ecija at Nueva Vizcaya dito sa Central Luzon mga idolo. So ayun, dito na ang pag nakita nyo tong Dalton Pass na to, mamamangha kayo mga idolo dahil sa napakatarik at napaka exciting na daan mga idolo. At dahil hindi maluwag ang kalsada, itong kahabaan ng zigzag road na ito ay dapat napakalaki ng baon mong pasensya mga idolo kapag sumusunod ka sa mga trailer at mga mababagal na sasakyan mga idolo, dahil napakadelikado rin na magmamaneho ka dito ng hindi nag-iingat mga idolo, dahil pag isang disgrasya ang nangyari dito idolo, napakalalim ng uhulugan mo mga idolo. So
Kaya pag pumunta kayo dito, magbaon kayo ng pasensya at napakaraming pag-iingat mga idolo. So dahil nga na ang daming sasakyan dito na dumadaan. Dito mga idolo, kung gusto nyo bumili ng mga souvenirs at mga pasalubong, mga rattan made na mga pasalubong, meron kayong mabibilhan dito mga idolo. So mga locally made na mga products, yung mga basket, mga house decors, mga at iba-iba pang mga rattan made na product mga idolo. So marami dito. At bukod doon ay may mga bibili ka pang fresh na gulay dito mga idolo. Napakamumura lang. So kung kung gusto nyong bumili ng mga pang chop suey at mga Baguio products na gulay dito, sigurado mga idolo, marami kayong mabibili dito na murang-mura pa. So, ayan mga idolo, nandito na tayo sa famous arc ng Nueva Vizcaya at Nueva Ecija mga idolo. So, kung kanina ay puro akyat tayo mula Santa Fe hanggang dito sa tuktok ng Dalton Pass, ito ngayon, pababa naman tayo hanggang San Jose na to mga idolo. Puro pababa naman to, wala na tayong aakyatin. So, ayan, pila-pila naman tong mga paakyat mga idolo. So, ayun, tara. So, alas 12 na ng gabi dito sa Dalton Pass mga idolo. So, good morning mga idolo. Ngayon ay October 6, 2022 na. So, pangalawang araw ng paglalakbay natin. Dito na tayo sa NLEX mga idolo. So, ayun, mga time check natin is 6:30 na mga idolo. So, malapit-lapit na tayo mga idolo. Pero hindi tayo dadaan ng Skyway mga idolo at may idadaan lang tayo sa may Pasig. So, bali mag-EDSA muna tayo and then mag-CC5 tapos papasok sa SLEX mga idolo. So, nandito na tayo sa North EDSA papuntang South mga idolo. So, ayan. Medyo maluwag-luwag dito sa may Balintawak pero build up na ng traffic dito sa may Cubao mga idolo. So, ayan. Bumper to bumper na mga idolo. So, matagal-tagal rin akong hindi natatraffic ng ganito kahaba mga idolo. So ito na nga, welcome to Manila na talaga pag ganitong traffic na mga idolo. So ayan, put-putan na ang mga sasakyan na pupunta ng trabaho na going to Ortigas at Makati mga idolo. So ayun, as always pag ganitong traffic magbaon ng maraming pasensya. So, ayan mga idolo, nandito na tayo, traffic na. So, ayan mga idolo, nandito na tayo sa SLEX at medyo maluwag. Hindi gaya dati na kapag nasa bandang Alabang ka na ay talagang traffic din. Pero ngayon medyo maluwag-luwag tayo. So, ayan, malapit na tayo sa Los Baños mga idolo. At dahil gutom na kami mga idolo ay dito na kami napadaan na kumain dito sa karinderyang nadaanan namin. So dito na kami
mag-aalmusal. So ito, umorder ako ng papaitan ala Los Baños, mga idolo. So ayan, welcome to Los Baños na tayo, mga idolo. So heto na nga, mga idolo, papasok na tayo dito sa University of the Philippines, Los Baños, Laguna, mga idolo. So nga pala, itong UPLB is identified by the Commission on Higher Education as a Center of Excellence in Agriculture, Agricultural Engineering, Biology, Forestry, Information Technology, Environmental Science, Development Communication, Statistics, and Veterinary Medicine, as well as Center of Development in Chemical Engineering, mga idolo. So, kaya siguro dito dinadala yung mga makina na galing sa iba't ibang bansa para i-test pa, kasi dito nga yung facilities na mayroon ng UPLB, mga idolo, kasi nga lalo't ang product ng ACT ay mga agricultural machine, mga idolo. So nandito yung mga test kits para makita kung magandang quality yung mga dumadating dito sa ating bansa, at the same time kapag na-dispose ito sa mga magsasaka ay quality naman ang may bibigay na serbisyo ng mga makinang ito, mga idolo. So ayan, mga idolo, nandito na nga kami at may nadatnan kaming mga traktora. So ito yung mga mga tinetesting nila na mga machine, mga idolo. Yan naka full rev yan na traktora, mga idolo. So tinetesting nilang maigi. So ilang oras na yan na naka full rev, walang talagang walang bitawan, naka full rev lang siya hanggang sa sa tinitignan yung yung durability niya. So ito, magbabaklas na kami ng mga hand tractor na isasakay namin sa van, mga idolo. So ayan, mga idolo, baklas na yo. Ito yung mga isasakay namin, 5 makina, tapos yung transmission ng hand tractor, mga idolo. So ayan, alarga na natin, mga yan. So ayan, mga idolo, ayos yung pagkakamada. So eksaktong-sakto lang yung yung mga karga natin. So ayun. Bale, pagkalarga natin dito, dadaan pa tayo sa warehouse ng ACT sa Novaliches, mga idolo. So mag-skyway na tayo dahil sobrang traffic na sa baba. So baka maipit pa tayo diyan. So dito na tayo sa skyway. Tapos baba tayo ng North Expressway na, mga idolo. So gasolina lang muna tayo dito sa San Jose, mga idolo. (2:30 in the morning, mga idolo. So nandito na tayo sa warehouse ng ACT dito sa Kawayan. So ibababa na lang natin to, mga idolo, 2:30 ng madaling araw.
Good morning mga idolo. So October 7, 2022 na mga idolo. So eto na nga, nandito na tayo sa bilihan ng Tati Feeds mga idolo. So ito talaga ang gusto kong feeds kasi nga yung kinuha natin na hito nun ay hinahabol ko ng hanggang December mga idolo. So ito na yung huling baraha ko para maihabol ko sila kasi madali lang lumaki yung mga hito pag ganitong feeds mga idolo. Subok na to mga idolo. Oh, ayan na mga idolo, larga na tayo at abutin pa natin yung sa Patapat, baka masarahan tayo doon mga idolo. At eto nga, napadaan pa tayo dito sa Santa Maria Isabela at tinignan tong malaking bangan nila mga idolo. So ito yung sa tapat ng bangan ng San Nicolas, Ilocos Norte. Ito naman tayo sa Bunton Bridge mga idolo. So ito yung bridge na nagko-connect ng Solana, Cagayan at Tuguegarao City mga idolo. So yung nasa baba niyan yung Cagayan River. So itong Bunton Bridge ay siyang pinakamalaki na bridge noong 1969 dito sa Pilipinas until na nasurpass ng San Juanico noong 1973 mga idolo. So minsan din palang naghari ito sa pinakamahabang bridge ng Pilipinas mga idolo. Ayan. So ito ang Bunton Bridge mga idolo ng Cagayan. Dito sa Tuguegarao mga idolo matitikman ang pinakamasarap na pansit batil patong mga idolo. Pero hindi tayo makakapagpansit ngayon dahil nga hinahabol natin yung oras pabalik ng Ilocos. Baka kasi magsara yung nag-landslide doon mga idolo, maiigat tayo. So kailangan nating magmadali sa mga susunod na lang na mga araw natin imukbang ang kanilang pansit badil patong mga idolo. So must try ang pansit ng Tuguegarao mga idolo, masarap po yun, sobra, lalo pag libre. Ayun, nandito na naman tayo sa Katrapikan, sa uwi. So, hindi ako kumain para dito kasi baka biglang magsara. Kaya, inabot ko na lang dito. So, pag lampas ko dito, saka na lang ako kakain. Kasi mahirap ng matap dito. Ayun. Oh, ayan mga idolo. So ayun, after almost 1 hour ay pinatawid na tayo dito sa gumuhong lupa at nagpapasalamat tayo sa Panginoon at tayo'y naging matiwasay at safe na safe sa biyahe natin ng 3 araw at 2 gabi mga idolo. So ayan, salamat sa Panginoon at ikaw ang gumabay sa akin. Salamat sa kalakasan at tibay ng katawan Panginoon sa binigay mo na blessing sa akin Panginoon. So yun, salamat din sa mga nagtagang manood dito sa ating video na to, sa pag-documents natin yung doon sa aking paglalakbay. Salamat at sana patuloy kayong sumuporta sa maliit na channel na to. So hanggang sa muli at tayo mag-upload pa ng marami
Dahil sa channel na to, kayo ang aking idolo.